tayo sa kaibigan natin na sasakyan, engine won't start. Isuzu D-Max 2016 model, ano po. Mga 2017. Mga boss, mga sir. Ito, umagang-umaga, ayaw umandar. So, ganito po yung pag-check. Kung una nating checkin yung battery kasi no cranking, engine won't start. Yan. Pag dito mo nilagay sa ibabaw, hindi mo na kailangan checkin yung mga kable. Tulad nung yung unang tutorial ko dyan, yung basic print test sa student or junior or senior technician. Dito pala sa ibabaw, lobat na siya. Oh. Tingnan mo. Yan. Lobat yung battery natin mga sir, mga boss. So kung dito, ma-check mo na 12 volts. Yan, yung 12 volts ang lumabas dyan. Checkin mo dito. Oh, yan. 12 volts din dapat. Kasi ibig sabihin walang dumi yung kable natin. Or itong kable doon hindi putol. Hindi disconnected. Ano po? So, lobat talaga mga boss, mga sir. Ganito lang ang pag-check. Pag dyan, kung 12 volts, tapos hindi start, patakuin mo lang tester dyan. Dyan, paikot mo lang sa outside. Tapos ito. So, okay siya. Sa body rin, okay din yan. Yan o. Okay siya, meron siyang pero mababa, dapat 12 volts. Sa positive, ganun din, baliktad din, ganun din. So, may tutorial na ako dyan, mga boss, mga sir. Pwede nyo sundan. Yan o. Okay na? Okay na, mga sir. So, kailangan natin, kung paano ito, ang ibig sabihin nito, palitan ng battery. Pero may mga nangyayari na nagpalit ng battery, nagkakamali. So nagpalit ng battery, mapalitan ng battery, umandar lang mga isang araw, dalawang araw, tapos lubat na naman. Kasi hindi ibig sabihin na ang battery lubat, mag-decide ka agad na lubat, na sira. Kasi may ari din nalulubat ang battery dahil yung generator niya, yung alternator, yung nagkakarga dito ng battery, baka yun ang diferensya. So paano natin malalaman? Pandarin natin ang unit, mga sir, mga boss. So kung wala kayong series cable, tatanggalin nyo yung battery, papacharge nyo sa battery station. Doon pa lang malalaman, may tester din sila kung ito ay good or bad. Kung honest na meron kasi iba na, boss, kumukulo na yung dalawang butas ng battery mo, makabenta lang sila. May mga battery dealer din tulad nung dyan sa Diversion, Caltex, Motolite, sa Naga City Diversion Road. Honest siya kasi kahit bibili ka ng battery, chichikin mo na niya kung battery ba talagang sira or ang alternator or connection. Boss, series cable. Be sure na i-off niyo yung yung ignition switch. Off. Yung sasakyan na kabila sa kabila. Off. Pause mo na. So, naka-off na ang mga susi. Kabit na natin. Una, yung positive. Yan. Positive doon. Dapat huwag magkamali, mga sir. Akin na yung negative. Kaya mas maganda yung cable niyo, black, may polarity, black sa red para di kayo magkamali. So ito negative. Pit na mga sir, mga boss. Off muna. Ay. Mga boss, mga sir. So, okay na, umandar na. Boss, mga master na kailangan, kung wala kayong series cable, o kaya wala kayong pamalit na battery, ma-judge lang natin yung alternator kung nagkakarga. So, tanggalin yung battery, pa-charge nyo sa, o kaya pa-check nyo sa battery,
center. Dapat yung ano, legit na battery center yung dito na tester. So, ngayon mga boss mga sir, madjudge natin to ngayon kung battery, sira na talaga ang battery or alternator. Ito mga boss mga sir, ito tester natin digital kasi lumalabas diyan ang number talaga. Huwag yung ito ang mainam na gagamitin, hindi yung analog. So, tingnan nyo mga boss mga sir, toto kayo. Yan, dito sa poste. Mga boss mga sir, tingnan nyo yung reading. Nagkakarga yung alternator natin. So, confirm na ang battery natin ang sira. So, sira ang battery natin mga sir, mga master. So, ganun lang yun ang pagtitester kung paano mo ma-judge kung battery ang sira or alternator ang hindi nagkakarga. Hindi ko mo lubat ang battery, ma-judge ka agad na battery ang sira. Kailangan ma-endar yung mismong unit, paandarin natin. Kung may mahiram tayong battery maayos, lagay natin para mapaandar lang, para matest natin ng tulad nito. So ganun lang kasimple mga sir. Mayroon lang kayo dito, mayroon ito man nabibili dyan sa sa mga auto supply o sa mga tindahan. Mayroon din sa online, bibili kayo nito, kailangan natin to. Saka itong series cable, dapat mayroon ganito mga sir. So maraming salamat po. Kailangan natin magpalit ng battery. Subscribe yung channel natin para updated kayo sa ating mga business na darating. Magandang araw sa inyong lahat uli mga kaibigan.